So, ayan mga ka-DIY, may panibagong unboxing na naman tayo. Paano makatipid ng kuryente? Woo! Tingnan natin na mga ka-DIY. Maingay. Oh! Pa-suspense. Ay! Sayang kasi yung bubble wrap mga ka-DIY. Gagamitin ko pa to pag si-ship ng mga order niyo. Kaya hindi ko pwedeng wasakin. Hinay-hinay lang. Putulin ko na lang sa gitna. Yun! Mga ka-DIY, nakikita nyo ba yan? Dati gumagawa lang ako niyan. Ngayon bumibili na ako. Yan. DC wall fan to mga ka-DIY. Ayan, oh, buo na siya. DC. Kung halimbawa, kailangan niyo ng wall fan at bibili kayo ng bago, ang presyo na nasa 1.5 pataas. Ito nabili niyo kasi DC. Tingnan niyo kung ilan yung watts na consumption niya, 'di ba? 13 watts compared niyo sa normal na wall fan na 50 to 60 watts. Ito 13 watts lang. Diba sobrang laki ng difference? Sobrang laki ng matitipid nyo. So, ayan yung mga parts na to. Ito, nabili ko magkano ba? 1.3 ito, 1.4. Ilalagay ko na lang yung link sa video description mga ka-DIY. So, kung gusto nyo rin makatipid sa kuryente ng napakalaki at plano nyo naman bumili or magpalit ng electric fan, ito nabibili nyo mga ka-DIY ha. Ayan. Ito yung ano niya. Oh, maganda. Parang normal na AC fan lang. Parang normal na AC fan lang 'yan, mga ka-DIY. Oh. Ay, ito iba 'to. Ay, ito 'yung kasama niyang DC cable. So, ayan. Tapos ano ba 'to? Sa ano dito ata? Kasi ito 'yung ano, DSP. Nagupal solar power. Kaisel Alfred Cian, baka naman. Ayun, yun lang yung laman ng box natin. Kaka DIY, ito yung una, ikakabit natin itong ulo dito sa body. So, ito yun, pernil yun. Ayan. Tapos, sa kabilang side, ito yung lock, tapos yung nut. Ayan. Tapos, ikot-ikot lang para mag-lock. O, diba? Stick. Ayan, o, lock na siya. So, pag yan na yung gusto mong pwesto, ihigpitan mo lang. Pero kung gusto mong i-adjust, eto yan. Luwagan mo lang. Tapos, saka magagaling. Yan. Tapos, sa pan-assembly naman, ito. Para ka lang nag-assemble ng normal na electric pan. Pwede ba yan? Ganyan. Yan, ganyan ata. De bale, pag hindi may problema, babaklasin na lang natin. Yun lang yung nakikita kong alignment. Mukha namang align sa gitna mga ka-DIY. Tapos yung LC. Tapos lock no fan. Bako lang ng mga ka-DIY. Ayan, mahigpit naman na. Nakasentro ba? Nakasentro naman mga ka-DIY. May manual naman. Hindi ko lang binasa. Bahala na. Ayan, ito. Paano ko ito ikakabit? Tornilyo. Ito. Ito ata. Kaso, paano natin 'to ikakabit sa pader? Anong pagsasabitan niyang tornilyo? O, dito nga 'to mga ka-DIY. Yan, may tatlong tornilyo eh. Yan. Dito ata 'to. Kaso wala akong screwdriver mga ka-DIY. Saglit lang ha, kuha muna ako.
Sa iba kasing fan, mga ka-DIY, ano na ito eh. Clip-clip lang. Ito, walang clip eh. Kaya itornilyo natin. Baka para dito tong tornilyo na ito. Ayan. O, diba? Kabit na. Tapos, dito. Ito. Ayan. Ah, okay. So, ito, para dito. Ito nga pala mga ka-DIY, gagamitin mo kung magbabattery ka. Ayan, tapos sasaksak mo dyan. Pero kung meron ka namang 12 volts adapter, yun na yung gagamitin natin, katulad ng ginagamit ng mga router. Pero ang suggested na adapter is 12 volts, 3 amps. Pero kung meron kang 12 volts, 2 amps, pwede na rin yun mga ka-DIY. Ayan. Dito ito mga ka-DIY. I-forma lang natin para mas madali ikaw. Wala kasi akong sirang wall fan na pwede nating i-upgrade to DC na AC fan katulad ng mga ginawa natin dati. So, bumili na lang kami ng bago. Gitna natin kasi maarte ako ka-DIY. Natatawa yung videographer ko mga ka-DIY. Aminado. Yan, di ba mas maganda kung nasa taas? Tapos sasalpak lang natin mga ka-DIY. Sir Alfred C, baka naman. Pero yan, trusted na seller yan si Sir Alfred C. Matagal na akong bumibili ng mga kung ano-ano dyan. So, ayun. Chat nyo lang sila sa Facebook. Tapos meron silang shop sa Shopee. Ilagay ko naman yung link sa video description. Kung interesado kayong bumili mga ka-DIY, click niyo yung link sa video description. Tapos, huwag niyo rin kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel. I-like niyo rin yung video na to and share. Click niyo na rin yung bell button. Tapos, all. Yan, wasakin natin yan mga ka-DIY. Kasi kapag maraming nagla-like at nagko-comment at nag-share, mas mag-grow yung YouTube channel natin. Ayun lang. Ay, hindi pa pala yun lang. Hindi pa tayo tapos. Plug lang yan. Ayan! Ba't hindi sa intro? Mga ka-DIY, uli. Maarte ako, di ba? Sa intro natin. Ipipihit ko lang yung cover. Ayan. Oh. Tapos, sigpitan natin. Ayun ang mahigpit para hindi malaglag yung ano, cover. Ayun ang siguro yun. Tapos, ito mga ka-DIY. So, maglalagay tayo ng tornilyo sa pader. So, bahala na kayo discarte niyan. Tapos, dun yun na lang ito isasabit. Pero bago natin gawin yun, testingin mo natin mga ka-DIY. Wait lang ha. So mga ka-DIY, ito yung gagamitin ko na 12 volts adapter. So kung i-zoom natin, ayan o. 12 volts, 2 amps. So ito yung gagamitin natin para i-power yung DC fan natin na wall fan. Pero ito, kung may battery naman, halimbawa brown out, ito, ikakabit nyo sa battery na 12 volts. Positive, negative, tapos saksak dyan. So testingin natin mga ka-DIY. Dito ay sasaksak na. Yan. Tapos ito sa AC outlet. Game. I-power na natin mga ka-DIY. Ayun. Number 1. Lakas, sarap. Sarap. Number 1 yan mga ka-DIY. Number 2,
May tali yan, hila-hila lang. Oh, ha? Number 3. Oh. Yung lakas niya mga ka-DIY, parang normal lang din na AC fan. Pero yung tipid niya sa kuryente, less ng 3 times, tama? Kasi nasa 15 watts lang eh, 13 watts. Yung normal na AC fan, uulitin ko, 50 watts to 60 watts. So dito ka na. Ang laking matitipid mo nun, lalo kung 24 hours tumatakbo yung electric fan nyo, diba? So, kabit ko na sa pader, mga ka-DIY. So, mga ka-DIY, ayan. Nakabit ko na. Kasi may provision ako dyan na tornilyo. So, isasabit ko na lang siya. So, ayun, nakasaksak na rin siya gamit yung adapter natin. Buhay natin, mga ka-DIY. Oh! Panis! Lakas! Lakas! Number one pa lang yan. Number two. Pakita natin yung lakas. Oh, di ba lakas? Balik natin sa one. One. Oh, straight na yung papel. One pa lang. Two. Oh, lakas yan. Hindi nyo lang nakikita, pero malakas yan. 3. Oh, ililipad ka na niyan sa lakas. So, yun lang mga ka-DIY. Sana nag-enjoy kayo sa ating tipid tips DIY Pinoy. So, ayan yung mga tipid tips natin sa kuryente. Basta kung bibili kayo ng wall fan, mag-DC fan na kayo. Same lang naman yung price. Price, mga ka-DIY. Same lang yung price. Mas makatipid ka sa kuryente. I-compute nyo magkano yun yung matitipid nyo na kuryente. 40 watts times 24 hours, yun yung matitipid nyo daily. So, don't forget to like and subscribe mga ka-DIY. Salamat!